Next, check. Hmm? Ano yun? Tuldok, check. Tuldok, check around the world. The world, okay. Paano yan? May cave pa nga, diba? Ay, siya. Okay. Cave. Patay mo na yan. Aray. Saan ka ng legs ko? I like hot. Lagi heart. Oh, what? It's not funny. Ma! Pijo. Malabo. Eh, pero naman yung labi mo naman kasi. Yung labi. Kumain ka na po. Ano na? Bebe. Ano na sa akin? Ano ka nalagay? Paano ka talalagay na ganyan? Patay mo na yan. Okay. Ay, Hindi na ako gumagana.